So we're here now at Casa Blanca. So 1.5 hours only. See you later. Okay, nandito po kami ngayon sa Casa Blanca. Malapit lang po ito sa Las Vegas, Nevada. So ito naman ang aming room na ni-rent for one night. Ayan, 2 beds. Simple lang siya at ang aming view is sa kanilang pool. Very nice. Diba guys? Okay, ready na kami mag-swimming. Yes. Kahit saglit lang. Wait mo ko. Hobby. Sige, kuha ka muna ng 2 towels, please. Ayan, ready na kami mag-swimming. Wow, diba? Ang ganda kasi hindi crowded. So, medyo malamig lang siya ng konti. Pero, okay lang naman. So, ayan. Kami lang dyan. So, enjoy na muna. Relax ng konti. After that, nagutom kami. So, hindi kami nakapag-reserve dito sa catering. Ang dami kasing tao. So hanggang video na lang ako. Sad naman. So iba na lang kami pupunta. So ikot-ikot muna kami sa aming mga casino kung saan pwedeng maglaro. Hey, sana manalo ka naman. Dito kami napunta sa MGG. So, fine dining siya. Pwede, lalo na masarap yung food. So, kami lang yan. Nag-date kaming dalawa. Yung i-order yung calamari. Napaka-tender. Masarap. Okay guys, uwi na kami. So sana nag-enjoy kayo sa aming munting video. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe ng aking channel, please subscribe me at the bottom and please don't forget to hit the bell button for notification. Bye guys!